My tips for college student right now, if you're looking for a project, and then you might look at this. So, ito yung tinatawag na Raspberry Pi. So, meron na siyang different kinds of version na Raspberry Pi. So, multiple inputs and multiple outputs yung kagandahan nito. So, the same as a PC or a computer in a small form factor. So, yung input-output niya, dito is the Raspberry Pi 3B. So, meron na siyang apat na USB, isang LAN port for your network or internet, and then, ito, meron siyang I/O pins. So, yun yung kagandahan dito. And then, established na rin yung community niya when it comes to OS, programming, and any other projects. At the same time, meron na rin siyang HDMI and audio interface. Then, ang kagandahan nito is pinapower lang siya ng the same as the cellphone charger. So, yun yung ka-powerful itong Raspberry Pi. Meron na rin, meron siya sa the same as a PC. Meron siyang CPU na powerful enough. Ano yung CPU? Central Processing Unit, in which all of the logics are calculated dun sa CPU. Meron na rin siyang random access memory or RAM, mga 2 gig, in which enough na rin na magpatakbo sa mga application. So, common na ginagamit ko ito when it comes to Raspberry is ito yung sikat na board na for DIY projects. Meron akong pinapatakbo nito in which andun sa aking video, kumukuha ako ng mga details ng eroplano dito sa paligid ko. Meron akong antenna, receiver, and SDR or software defined radio na dongle. Pinag ko siya dito sa USB, in which currently I cannot show you because nasa rooftop siya, nag-running ngayon. Then, from that SDR or software-defined radio, meron akong antenna specifically na binobroadcast ng mga eroplano to capture the broadcast ng mga eroplano. Kasi, public kasi yon. Yung eroplano kasi, habang tumatakbo sila sa ere, nagbo-broadcast sila ng sa ground to advise their location and their presence. And then, yung Raspberry Pi ko is siya yung nagka-capture ng mga data doon. Then, I uploaded it to Flight Radar. So, isa ako sa mga contributor sa Flight Radar dito sa Philippines. So, anong naging advantage pag Flight Radar 24 contributor? Binibigyan kanila ng business account. Aside sa business account, kuha mo yung full features ng Flight Radar 24. Kung gusto mo talaga yung mga eroplano ma-monitor kahit 3D, pwede siyang makita sa Flight Radar. Yung mga actual na eroplano, lagyan mo. Napakaganda ng feature. Kaya isa to sa projects, gumagamit ako ng ganito. Aside dito, isa rin to sa board na supported when it comes to piso Wi-Fi. So, yung mga gumagamit ng piso Wi-Fi dyan, yung Raspberry Pi is one of the most supported boards before. Ito, nag-develop si Audiophile-grade. This is not a sponsored video, pero kay Audiophile-grade, ito yung mga first board na kinuha niya or dinevelop niyang OS. And then, ang kagandahan kasi dito is SD card lang yung hard disk or OS. And then, pwede mo siyang expand eventually into a SSD using the USB ports. So, expandable siya. Napakaganda ng project nito when it comes to Raspberry Pi. Aside sa Flight Radar 24, piso Wi-Fi, yung pangatlo is ad blocker. May ad blocker or ginawa pa siyang local DNS
DNS server na lahat ng query sa bahay ko na device, yung cellphones, dito siya magque-query ng DNS sa Raspberry Pi ko. And then, from that, sa Raspberry Pi, kinonfigure ko siya na pwede yung mga blocks, yung add natin, i-drop natin yung packet. Kung ma-detect yung ads lang niya and telemetry. So, yun yung kagandahan when it comes to Raspberry Pi. So, kung mahilig sa Raspberry Pi dyan, paki-comment naman kung anong projects and ano yung plano nyong gawin dito. Aside, and last is a bonus tip is pwede siyang magiging home assistant. Dito sa Raspberry Pi, meron siyang OS specifically to act as your home assistant or more on Alexa DIY. Kasi dito, pwede mong i-voice operated yung mga switches, lights, gamit ito. Dito siya nagpa-process ng central, then siya na yung magsisend dun sa mga I/O or mga device mo. Okay? So, yun yung kagandahan when it comes to DIY. Kaya, kung mahilig kayo mag-projects, make sure to explore this Raspberry Pi. Okay? So, let me know kung anong pwede natin gawin or joint collab projects when it comes to Raspberry Pi. Because every day, I'm also learning about how to maximize its potential. Okay? So, if you're interested yung sa Pi-Hole, meron akong video sa channel. Make sure to share and subscribe to that channel, Elmer Shocks, para makita nyo yung mga projects natin na Pi-Hole. Actually, yun nga, yun yung pinaka-the best and yung Flight Radar 24 contributor. Alright, see you around guys and hopefully